Service! Start kami ngayon guys. Bali pupunta kami ngayon sa Bugalyon, Pangasinan. Kasama po natin ngayon si Clark, yung ating oversize na Belgian Malinois. Ayan o, siyang bida ngayon mga tropa. Yun, maraming salamat. Isang blessing. Yun. Thank you. Tara, mamaya, samahan niyo po kami kung paano na naman po yung aming gagawin doon. So, sa ano sila, nagsagwit ata. Basta part ng Bugalyon. Lagpas siya, papasok siya. Medyo may kalayuan, pero okay lang yung kahit malayo. Ang importante, yung ating serbisyong malupit. Yan o. Yan po si Clark, yung many times proven po natin na PCCI registered po siya guys. Yan, sa mga naghahanap dyan, near town, na malapit sa akin, Mangaldan po ako, Barangay Gasang. Ayan, pero tulad nga ng sabi ko, any point o Pangasinan ay pinupuntahan po namin. Ang aming service po, naka-tricycle lang po kami, pero kahit saan ka man, napakalupit niyan ni Acero. Ayan po yung aming service. Pero kahit saan ka man guys, pinupuntahan namin yan. Yan o, samahan nyo kami sa aming malupitang diskarte sa buhay na naman. Paihin muna natin. So yan, ganyan na lang muna yung aming video. Mamaya na lang po pag naka-ano kami. Biyahe na. Ayun guys, dito na po tayo sa Bugalyon, Pangasinan. Yan po, kung nakikita nyo po, yan po yung arko. Nandito na kami sa may tulay. Lapit na kami sa location. Ganda. Tignan nyo yung place na pinataanan namin. Lugar. Bugalyon, Pangasinan. Malapit na po. Ganda dito, maganda. Nakaka-relax. Ano? Lagwit o Lagit. Lagit Sentro. Barangay Lagit. Lagit ba o Lagwit? Pasensya na kung ano man tamang pronunciation dyan. Basta nandito na kami guys. Malapit na po. Kitang-kita na yung bundok oh. Nakaka-good vibes. Makakalimutan mo dito yung mga problema mo. Pagka nakita mo yung bundok, mga alagang baka talagang baryong-baryo. Kumbaga, chill lang. Gusto mo nang mag-unwind.
dito. Kaso nga lang, malayo to sa bayan. Ng iba't ibang bayan ang ibig kong sabihin. Yun, dito na kami sa place ng pag-i-studan namin. Kumakatok na po si Ramos. Hihingi po siya ng tubig bago i-stud para pahinga muna pong aso. Ngayon po si Clark. Dito na po kami. Pahinga po muna kami ng konti bago ang stud session. Ano? Laki niyan, sulit. Ang halimaw ng barangay Gasang Mangaldan, guys. Yun, dito na. Ayan na yung female, oh. Ayan sila tatay. Yung stud session namin, guys. Ayan yung mga kulungan na ginagawa, oh, para sa kanila, oh. Ito yung babae. Ang ganda ng kulay nito. Ayan, oh. Yun yung anak ko sa'yo, no? Last and final session dito sa Bugal yun. Dito ko. Bigel pala nga. Stag pala yung bigel ka. Wala kayo ulit sa harap ako. Ha? Dito lang po kayo ulit sa harap. Tigat ha? Sige, magtatrabaho dyan. Sige ba? Hindi lang takot. Ha? Magtatrabaho. Ano mo yan? Sabi na lang. Gala po rin. Ganito. Lipat natin yung posisyon ng camera. Yun. Nakaroon par. Nakaroon. Tingnan mo nga. Oo. Posisyon ka nga. Oo. Wala. Wala lang kasi romance eh. Pasok niya na agad eh. Palata no, hindi pumalag yung babae. Wala nang hawak-hawak yan. Nawakan lang ni sir ng one hands. Yan lang oh, ganyan lang oh. Gusto. Hindi pumalag. Ano na ulit ang pangalan nito? JC. Oh. Yo, walang hawak-hawak yan. Diba lang? Oo. Wala ding ligaw-ligaw, pasok agad. Kung wala na ligaw-ligaw. Pagdating, kabayo ka na. Buti pa yung ano. Wala nang rumaruman. Yung iba, one night stand sa kanya. Hindi na ito one night stand. Ang sasikan man. Tawag ito.
Yung sa kanya, stand lang eh. Kaya nga. Pagdating niya, nakatihaya na eh. Oo. Sino? Yung babae, nakatihaya na, nakabuka ka na. Nagtabo. Pagpasok sa botol, dive agad. Yan o. Naka-load. Naka-load muna. Para hindi basta-basta mahugot. Naka-load yan. Yan o. Kamay ng shooter, nasa labas. Ibig sabihin, naka-load. Nahawakan lang yung dalawang buntot para hindi basta-basta mahugot. Pero hindi na ho yan mahugot. For ano lang to. For safety lang. Para pang sigurado. JC, X, kay Clark. Eh, pwede ka. Pero lumaki to. Lumaki ba ba? Lumaki siya. Yung minister namin, hindi siya ganyan kalaki. Yung kami, lumaki pa rin. Ano? Oo, lumaki pa rin. Yun. Malaki yung dam. Tapos malaki din yung lalaki. Kaya for sure, pero oversize na naman to. Pakita ko mamaya sa inyo yung pinroduce dito ng ating isang lalaki. Si Payne. Si Payne yung isang dumali dito nung niya, stand niya nung mga nakaraan. Dinidilahan pa nung lalaki. Wala daw romansa eh. Tinihira ka agad oh. Oo. Kaya nga. Pagkakalit ka doon na. Sabi na. Hindi na, naayos mo na. Yun, ganito na lang yung aming video. Lapit ko lang. Nakita nyo naman na. Yung babae. Si JC. Lapit natin mabuti. Ayan si JC. Oh. Nilagyan lang busar guys for safety. Hindi naman po yan nasasaktan. No animal harm po dito. Wala po nasasaktan. Kasama po sa breeding yan guys. Ayan. Pag oversize. Oh, yung lalaki pakita ko rin para makita nyo ng malapitan. Yan. Oh. Malaki na yung babae pero tingnan nyo sa video. Ganyan po legit yung ating mga aso na oversize po ang mga yan. Dito sa likuran ko, papakita ko na rin po yung isang taul ng taul. Yan po yung pinroduce ni Payne dito, dark color. Yan, in-upload na rin sa YouTube channel ko yan kahapon. Baka gusto nyo magpa-stud dito sa bugal yun. 8 months pa lang yan, lalaki pa yan. Yan, sa video. Pakita natin, napakabait nitong aso na to. Ayan nakikipag-appear pa sa akin yan. Ayan dark sable yan. Nakikita niya yung mukha niya kaya tumatahol na yan. Ayan male yan male. Baka gusto nyo magpa-stud. Yan, dito lang yan sa bugal yun. Ayan, sila tatay sila ang nag-aalaga dyan, sila tatay. Kay Sir Mark Ballesteros po ito. Sa mga ka-friends ko sa Facebook, ayun, pwede nyo pong kunin sa akin yung kanilang Facebook. Malapit, ayun. Balik tayo dito sa dalawang to. Yan, quality. Naghahanap na naman dyan ng legit na mga oversize na tuta pagka meron na to. Kay Sir Ballesteros to. Quality. Yan So yan, nandito na lang po yung aming video. Tapos na po yung aming trabaho. Tignan nyo naman kung gaano ka legit yung aming trabaho. Malaki yan pero thank you.